Parehong araw ngayon, Agosto 18, taong 2012, nang magulantang ang mga Nagueño sa pagkamatay ni DILG Secretary Jesse Robredo. Sa karagatan ng Masbate, natagpuan ang bangkay ni Sec Jess matapos mag-crash ang sinasakyang Piper Seneca plane. Isang dekada na ang lumipas, sariwa pa rin ang nakaraan para sa mga nagmamahal sa dating alkalde ng syudad. Sa kanyang puntod, nag-alay ng isang misa at mga bulaklak. Ang kanyang kabiyak at dating Vice Presidente Leni Robredo kasama ang 3 anak. Tiniyak na hindi lang pagkamatay ni Sec Jesse ang mahalaga, kundi pati ang kanyang legasiya bilang isang leader. Na ang pinakasukol kung maray ang opisyal, bako si sa iyang naginibusan na, bako si nahihiling sana. Pero kung ano ang sa iyang winalat, pigsisiguro na si mga masurunod sa iya mas magiging matibay pa sa iya. Itinampok din ng isang JMR exhibit at museum tour sa museo ni Jesse Robredo. Marge Serico, CSN.